Hello, BP Marina. Yeah, Marinaga. Nagdagandang problema mo. Ano yan? Kasubanggi, may kaura ko, mga 9. Hmm. Binaibay ko yan na Washington going to Lacandula. Oh, oh. May nagaanap ako ng polis, may motor dyan na binusinan ko kasi nakasignal sa wala. Hmm. Nadagit sa kuya, BP. Oo. Para mo ko na ko. Kariwa. Atada. Natada. Ikabagaw, siyempre, tayo ang sa likod, nagbubusi, nanang mo signal light, tayo man nagwawala, di binusinan ko. Natural. Oh. Ay, dagiton na kuya, BP. Dito na muna to. Gari ba ka sumatagal sa magpiratulan mo? Kaya nga. Ay, naku. Nagyaw na ako sa likod, pero yun ako kibigla. Tapos? Nasak siya. Bako nabunaran niya ito. Yan. Mm. Sana, pag mga araw ka na oras, may mga inuman ba ka dyan, paano, BP? Buyong ito. Baka nakainom. Oo, di dapat ko ta. May pulis ko ta dyan. Oo. Sa mga araw ka na bagay, kung yun akong pinatulang ko ito, di rebo. Iyo baga. Nga ito mabuot ka. So, typical bagaw na, ikabagaw, nagmumanyo kang Tigutuyo ka. Oo. Tapos bigla kang arugong kaan. Baka nakain. Ano na kung nakainom yun? Malamang, tagay man BP sa sitwasyon mo, dahil ka man maria kaya arog ito, araw mo na nakasignalite ka. Iyo baga. Buda, pag nakasignalite ka, mawala ka. Kaya nga ni, yaon sa tao sa nakasignalite, kaya binusinahan ko, tatiban niya ako, umubirte ka sa totoo. Oh, yan. Masap- Biglang magwala. Correct. Magtoo. Ay, Jesus ko ta nagpalo, tapos para muna ako, BP. Ano na ko, itong so signalite niya, unintentional itong naka-on din niya na reparo eh. Ano nga ni, kaya nga ni, sarap ito baga. Oh. Na, pag binusinahan mo, dapat alert ka. Kung ikaw ngayon nag-drive, dapat binusinahan kayo ni. Dahil mo linuwasan ki 45 pesos. 46 pesos ang darako. Ano ba yan? Dapat Okay. BP talaga. Yan na area yan. Please, sa mga pulis tabaga, Oo. dapat may nagurunda dyan. Yeah. Okay. Nakasundaro, igwa dyan sa may kang panganginuman, hit and run. Makayak mambaga. Iyo. Bata pag pinatulan mo pati, pag naimasmasan, magad kita dispensa, may kuha na, may damage na ukaring. Correct. Baka sa nabibi, ang madali mo maglaog sa sitwasyon. Mapagaling pagluluwas. Yes. Sige, salamat po, BP. Okay, salamat. Diba? Ayan o. Diba? Ay, nako. Sa totoo lang, meron naman rin mga tugang kampanahon ni Digong. Ba't hanapon kong una so, lang taon. Hello? Ano? Mapara ko to talaga programa ako. Nabasa ko na sa message mo. Maapod ako mga 9. Ha? 12. Diyan pa, 12. After lunch pa ang flight ko. 5 o'clock pa. Iyo. Maapod ako pag yaw na. Sige. Ano? Sa Wednesday na hapon. Sige na, maapod lang pag yaw na ako dyan. Talaga programa ko eh. Oo. Okay. Baka masabi ka mo kung siya nag-apod sa kuya John. Istorya ko ta. Baka masabi ka mo siya daw apod nga kibigla na ngayon masabat sa Manila. Nag-apod sa kuya so aki ko tabi na matua. Siya duman sa Manila na pinaapod kan amon kambos niya. May maghuron ta. Aram niyang maduman ako. Mag-ilingan da kami. Siyempre, maabonar sa ama sa pasa kung ano. Nag-apod sa eldestan ko. Pasensya na ka mo. Alright. Now, sa totoo lang, dunot mo ka mo ha, pero ako tabi, personally ha, piling ma-disagree ka mo sa kuya, so iba sa endo, na tinamaan. Pero ako tabi, apresyado ko itong obstruction baga na paghahali kan mga obstruction sa mga tinampo na ipinasunod ni Secretary Anyo, kan siya ang Secretary kan DILG, buda ni Presidente Rodrigo Duterte. Aramin do kong nata, magayunan bagang tinamputa ka ito, mga barangay na saradit na tinampo, day tabing nakapark 24 oras. Natatanagibo ito. Ang nagsusugo sa lokal na gobyerno, su sekretary kan DILG. Ang pagigibong rason kan mga kapitan, kan mga mayors, city mayors, municipal mayors and city mayors, su orden kan DILG. Tapag ito day pinasunod kan DILG, mga ninda, mananagot sinda nin kaso administratibo sa sekretary kan DILG. Naramdaman nindo ka ito?
na maski mga saradit na mga streets tabi, deng obstruction dyan. Ngunyan, ano na, pagtukaw ni Presidente Ferdinand Marcos, ano na, bagunan DILG Secretary, mga tugang, tapos na, wara na tabi. Ito na pasunod kitultol ta. So mga tao, di babasulon si mayor, di babasulon si kapitan, maski ma-eleksyon. Ang babasulon, ang piguturo kan mga mayor, buda kan mga kapitan, so secretary kan DILG, buda yung kasuguan kan presidente. Di ba? Kaya naging magayon sa implementation ka ito. Mala, nakarason kita na wala ngaya kaming parkingan, wala ngaya ki parking area. Dahil baga, nagsusunod kita, mga tugang, tamay nagpapasunod tabi sa implementasyon. Hello? Good morning, BP. Morning. Agree ako kaan kayo mo. Di ba? Oh. Una nga po, BP, makuiyo ito. Ha? Executive order ito ni Executive Presidente. order ito, Migo. Oo, Di ko niya. aram kung Dapat nari- implement di ko ito. aram Iba ko kung- na tama. Di ko alam kung na-repeal ito o whatever, pero bako man ito trust ni Presidente Marcos, bako man trust ng DILG, ito nangyari pa rin. Pagtapos ni Digong, tapos man ang uroron. Ang may problema kan, BP, ang DLG, tayo implement yung rules na regulation ba ganin dayan. Dapat Tatay, kan, yan. executive order, Oh. mag-presidente, at unless imbiton kang presidente. Ngunyan, takot man ang mga LGU, sorry sa term, medyo nag-aalangan sa mga LGU. Tapos siyempre, araw kang kapitan, mapasunod ka, magparorag-orag ka, gusto mong rapong gasong ka kan mga tao pag-abot kang eleksyon, dagit sa imo. Ako, sana ma-eleksyon pati. Oh, kung gusto mong tumangan ka dyan. Pero kung may orden hali sa taas na nagpapasunod sa presidente, DILG, baka dahil ko aram kung na-repeal na ito, dahil naman pag-implementar mo niyan, ilingan ang Correct. samok sa palibutan. Sa ito Diba? mga tao, ang pag-aaral ko, tabi, BP, executive order ito kang presidente, Yes. it should be implemented whether makuha na siya o iyo pa kasi ang point naman kung binito ito ni Presidente Marcos Ngunyan di tayo na ito implement. Oh. Wala naman, iba naman ang presidente pa, no? Iba naman ang sekretary, kaya wala naman. Yan ang problema Kaya ito, sa Pilipino. kasi Hindi pan ito gusto. kasi pan ito ki iba, kaya so nakapwesto, tayo bang nag-isip ka ito, dahil manggigibon. Tama kung yaman ito kaisipan. Yes, Iba ang ugali paunahan. ta, iba ang ugali ta pag may bagong nakapwesto, hali on so iba gigibon man so sa diri niya. Which is, maray ko tayo ito. Ako sa iling personally apresyado ko ito. Paski ako, BP, Apresyado ko ito. correct, tailingon mo, ngunyan magaw, nagkalat na ulit nga ni Magallanes, BP. Iya ba Dapat ka, right side sa na ang parking, may isa wala pa, nag-a-hazard pa. sa daragasan alat salbatan ng samok. Yan, sa rupan, kaya hindi na ako magpapadaraga, BP. Ta na. Okay. Yaon sa padya, Kompleto. yaon sa tricycle. Kompleto, boss. Mga wala gagamit ang kabitis. Ginibo ng parking area ang tinampo. Na bako maninda yan? Di ko man masabutan. Actually, makupul siya sa BP, di ko masabutan ng mga paano kita mag-implement na Yeah. ang tanan sala. Okay. Pipikit ang mata. Okay. Salamat, BP. Okay, thank you. Alright, sige. Ay, sandali. Nakwanso. Di ba? Oh, tataon. Ay, man, tapigahanap ko sa number ni, ay, naku, ang cellphone ko, madalang tayo charge ta, ha? Pigahanap ko sa number ni Kwan. O, baka magapon sa kuya, si Manong, si, ano yan, si Andy, si Boss Andy, si Boss Andy, igwa man tabi siring na pag-iisip BP Henry, kung wara man tabi lokal or provincial ordinance, pwede tabi implement ang National Traffic Code. Ang problema talaga implementation, igdi sa natabi sa Magayon Drive, provincial trucks dapat ma-implement nga ning magluwag igdi ang traffic tabi. O yung baga, Andy, Maray nga ka, ay salamat, nagkantabay ka. Opo. Nagdamog mo pa rin. Yes po, talagang siya ano pa yan. Oo. Sabi baga, matingan si Kapitan Madela, Mm. si Oriel. Opo. Sisilan yan eh. So, naka-schedule po sabi at burukasan na baga ang klase. Yan, So, oo. si Pro dyan na dapat pwede dyan possible mag-aral yan, diba? Iyo, bakit tabi pa pwedeng mariparo ta? Ang isip ka ni baba, kabako ito tinampo. Kaya gini mo ng parkingan, baka bako ito agihan. Nga agihan ba? Kaya nga, binukasan ang tinampong ito going to Oro site. Di ba?
Opo. Kaya dapat ito, open ito sa gabos na bakdaing samok ang tinampo. Kaya po sabi nga ni Tito Taramang ko na sa may mga kadiri kang auto dyan na kung may auto kita, Yeah. dito, kita na dapat magsunod. So, ako sabi, tama. Yeah, oo. Oy, salamat at kasus hapon na dagog taga kay Piyo nagapon ka tabi Manong Andy. Salamaton na maraya Opo, sa kasi action tabi. kami dyan sa uningan eh, pali ko din so para protas baga sa LCC main po. Ito may napaka-ito, pangit pagilingon. Oo. Okay, good luck tabi. Salamaton, Andy. Okay, tabi. Salamat, tabi. Alright, thank you. Yan, oh. Yan, so, concern ta duman sa nagapon sa tuya, tabi, regarding duman sa tinampo sa may oro site. Salamat, tabi, sa reaksyon, Councilor Chito Baldo. Tama ka dyan, sa implementation man talaga yan. Hello? Hello? Yes, ma'am. Good morning. Hello? Hello? Ay, nawawala si Madam. Alright, sige, 8:27 oras po sa Pilipinas. O, try natin uli. Di ko na, hello? Hello? Yes, ma'am. Hello? Hi. Good morning. Good morning, Madam. Hello? Hello? Nawawala talaga. Hello? Ano ba kasi madam uminugong naman kiyelo kaya na kuan naman kaya mapapas na dahil ka madam mag-inom tabi kiyelong kuan ata diyan kan mapaas ka naman tabi. Hello. Hello? Hello. Okay na po. Hello, sir. Yeah. Okay. Yes, go ahead po. Go ahead. Eh, sir, ang problema ta, maski gura anong sabihin mo, today, there is not enough road for all the cars. Yeah, correct. Agree. Dahil makitang discipline sa car ownership. Ang ibang mga, maski dyan sa Albay, sa may Marquez Street, both sides, park na kang mga tagsadiri kang auto. Ang Iyo. ang ibang tagsadiri, tulo, duwang Ay, auto. Sa nako. imo, ikasaag. Oh. Kasi nagabakal kay auto na dahil man kay garahe. Big park yan. Correct. Sarap pa yan. Dahil man pa ano, sir, require na dapat ang car owner should have a Parking. garahe. May correct. May parking. garage. Oo. So, maski anong gibuhon mong pag ano kang mga police, kang ano, Iyo, another. So, barangay, di man nag-ano ta, ang mga nagpapag sa mga kapitan, sa mga kagawad, sa mga sila mismo ang nagbabiolate kang bakit kapag sila mismo, how can you instill this Iyo, in you? tama. Ikaw mismo, nagbabiolate ka. Yeah. Not in your interest na ipatupad. Kasi Iyo, ikaw baga. mismo. Apektado. gusto mo, yes po. Yeah. I mean, maski mag-ikot ka. Dumanyan, ibaga sa biyo ka, ito narumluman mo, so biyo sa likod. Iyo baga. Yeah. So mga, because kabus na may park, naka-park na duman. Oh. Na, we buy cars without thinking, kakainta yan ipapark. Yeah, Di sa yeah. tinang po. Yes. Today, kulang ang espasyo, kulang ang para sa auto na nangangaipon sa parking. Hindi sa isang, dahil ako matarang kung saan, Opo. regulate nila ang pagbakal kay auto ka mga, Iyo. dahil ka Totoo. pwede magbakal kay auto kundi kang garahe. Yan. Oo. Tama. Ang iba, ang iba sa tuya, tulong auto, may mga motor pa. Then garahe. Pati naman po, kaya nga, how can you do? Maski anong patupad kang police, I mean, Iyan na kung ano ang solusyonan ka sa tuya mga officials. Dapat, it should be integrated Yeah. management. Opo. Bakit ka nang karoon ka na sunod mo para iro, ano ba, sa police, Pero di man nagko-cooperate sa mga tao. Yan. Iman sa natabi. Iya po. Salamat. Salamat, ma'am. Alright, 8:31. Ang boses kan utaw. Vox Perfecto, reaksyon ni madam. Day. Ang boses kan utaw. Standby mo na Joshua at saka Jomar. Babalikan ta mo. Makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement.
bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Report muna tayo. Si Joshua na muna. Kasi bago pa naka-standby yan si Joshua. Ano si Joshua kasi Karen? Ha? Ano? May interview? May interview? Sige. Kasi bago pa naka-standby si Joshua, buda si Jomar. Sige daw, kasabay mga tugang ni Karen si Attorney Arnaldo Escobar Jr., Regional Director ng Department of the Interior and Local Government. Good afternoon, Karen. Good morning, Karen. Thank you, VP Henry, sa oras. Tama yan. Kay Banto mo yan si DILG Regional Director Arnaldo Escobar. Dahil lang sa matatandaan, may itigbukas digging report sa programa na concern ang sakuyang area of responsibility, may relasyon kung sisay ang posibleng maasumir na liga ng mga barangay president sa sanggunian pandalawigan ng Albay. Dahil lang si kinakawan ni Sam Ismail Bagatan VP Henry na presenting liga ng mga barangay president, magiging ang alkalde sa Legazpi sa Petro 30 katapusan, kaya mababakanti ang ex-officio position. Apara kami ikayan VP Henry, marialisaltan bako sa naiyan kundi ang PCL of Philippine Councilors League na presenting pagkakaputan man ni ex-officio board member Pongpong Salceda. Anapot, kisay ang maasumir kung magkabarakan din
ako tunta kung ano ang rule of succession sa nasabing posisyon, RTC, BP, Henry Sabi. Opo, attorney. Attorney. Hello, BP Henry. Hi, sir. Good morning, sir. Opo, salamaton, sir. Long time no hear, tabi, sir. Opo. Paloy naman. Ano, kitang nag-uron, ha? Opo. Sir, sa general situation ko na po, ano ang proseso, oras na nababakante po ang presidente kang liga sa city, municipalities, or sa provincial level, tabi, attorney, director? Opo, thank you po sa igwa pong constitution and bylaws na sa diri itong liga ng mga barangay. Mm-hmm. And by looking into the constitution and bylaws nila, Opo. nahihinta po naman na igwaman po ni rule on succession. Mm-hmm. Presente po yan na rule on succession yung Opo. sa constitution and bylaws nila. Mm-hmm. So, kaya kung mabakante yung presidente, ang liga, masaksid po ang vice president. Okay. Opo. Ang saro po, sir, sa example, ining Ligaspi, tanakato ko baga po dyan sa sanggunang palunsod, so vice president, kan presidente, nayaon po naka-assumer ngunyan sa sangguniang panlalawigan bilang ex-officio member as in representative kang liga ng mga barangay. Ngunyan, nanggana po siyang mayor, si Board Member Isham. Ano po, kahit po ano ba ang magiging proseso, tabi, attorney, director? Yan po ang nangyari po niyan. Yung vice president po ni Hisham sa panlalawigan level, sa Opo. provincial federation level, Mm-hmm. yun po yung masaksid sa iya sa pang-provincial level. Ayun, okay. Hindi po sa pang-city league level, dahil siya pa rin po ang presidente dyan, Mm-hmm. ang masaksid po sa iya, yung vice president niya, digdi po sa city level. Ayun. Opo. Okay. So meaning po, attorney, sa city, halimbawa, nag-assume na nga si Councilor Mila Balngonyan, iyon yaon sa sangguniang panlunsod bilang ex-officio vice mayor ni Board Member Isham. Meaning, kung mataas po siya na presidente, may bakante po, tabi, attorney, sa pagka-vice presidente. Tama po sa syudad? Yes po. Ano po ang magiging sistema po? May succession po naman sa secretary or treasurer o kay po ki-election? Kay po yung special election kasi po dumaan sa constitution and bylaws nila. Wala po yung successional right yung other officers like the secretary or treasurer. Ang sinasabi po naman, Opo. special election para sa vice president and other officers. Okay. So, ma-election ta. Siyempre, may bakanting saro. Pero sa lalo po kang probinsya, sa panlalawigan, klarado tabi na so, Vice Mayor ni Vice President ni Board Member Isham, na mayor mo niyan, nangganang mayor kang Legazpi niyan, iyo pa ma-assumer duman bilang ex-officio member tabi. Iyon. So, may president po ng liga. So meaning may bakante mangyari tabi, sir, sa vice presidente sa provincial liga. Kay pan po ba ki-election man, ano? Ang pagkakaaran ko, VP Henry, Opo. yung vice president ni Hisham, na ilihir man yata na regular. Sir, po magiging sistema kaan? Special election din po. Kan gabos na presidente kan liga ng mga barangay sa Albay. Ayun. So may special election para sa presidente and vice president, tabi, attorney. Tama, Yes correct? po, opo. Tado ang bakante. Iyong mananggan. Iyo, tanaripot ni Jimmy Cansalong Aldaw yan na so vice niya nangganang municipal councilor sa Kamalig. Yes. Kaya duwang bakante. So kay puan kay election tabi sa BC, sa presidente board sa BC, sa liga sa probinsya. Tama po, dito Henry, susunod sa indang constitution and bylaws. Oo. Na rin po, at ikaw man nga ni cancer, same process man ngayon sa Bakakay baga, Bakakay, Opo. si Kagawad Nukski Bumbales, nangga naman na mayor ngunyan. So same process po, babakan magkakaigwang eleksyon, ano? Yes po, kung
hindi ko po masyado aram ang Opo. sitwasyon sa Boracay. Pero kung ganun din po yung process. Tas siya ang Liga President, masumerso vice niya sa Sanggunian Pangbayan, and then may bakanting Vice President man tabi, duman sa indang grupo. So arog mas na palangga ng proseso kan succession. Pero pag abot sa other officers tabi, attorney, director, day po ki otoridad, day ki Ang Clara. succession rights, secretary, treasurer, and other officers. Iyon. Kaya magkakaigba po ng special election. Opo. May pinagtalaan po, attorney, Director Escobernin Aldao, kung na rin po pwede magkaigbang special election para ma-fill upon itong vacant position? Utuhan ko siguro yung kung tama yung period po Oo. Ang aram po within 30 days yata. Oho. More or less. More or less yung type 1 na magkaiba ng special election. Ayun. Okay. So, kung malawo, sir, ang election sa Disyembre, hanggang sindang Disyembre. Pero kung ma-extend po sinda hanggang sa 2026, baga, so bago niya na ano yan, batas na na-approve ka, o luday pa-approve kang presidente, sabay kang pamansa na, ang term po ninda hanggang tabi sa 2026 base duman sa bagong amendment na ito? Yes po, kasi yung term of office nila sa Liga President coincides with the term of office ng mga barangay. Ayun. Oo. Okay. Klarado tabi, attorney. Salamaton po. Unless na may gusto ka patabing i-clarificar po, attorney, pag-abot sa Liga o succession tabi ngunya na panahon na ini na may movement yan sigurado sa pag-abot tabi kan June 30 po, attorney Escobar? Opo, yun lang naman po. Susunod pa lang po yung constitution and bylaws ng Liga ng mga barangay sa pagpila po ng mga posisyon. Ang unang rule po ay succession, Vice President, magiging President, and then the rest na vacancies from Vice President to other officers by special election po. Yan kan mga miyembro kan Liga ng mga barangay. By level po yan. Opo. By level. Opo. Opo. Yun lang Opo. po ang susunod din. Yeah, opo. Attorney Escobar, salamatong tabi, sir, Director, sa oras mo sa DCGB. Ingat po ka mo, Pirmi. Salamat tabi. Opo. Karen? Karen? Ayan, kay VP Henry, ang bilog ng paliwanag natin DILG Region 5 with RD Attorney Arnaldo Escobar, may kinalaman iyan sa pinaginurunan nga itong bagay. Karen Ala, DCGBU. Thank you, Karen, sa report. Hali po dyan sa DILG, kasabay sa Regional Director, Attorney Escobar, mga tugang kan Department of the Interior and Local Government. Stand by Joshua, hadyo sigurado makakalaog ka mo, ka magiro na duwa. Yung kaya si Angel, kasabay si LTIF Regional Director, tabi sa linya. Angel? Yes, good morning VP Henry. Good morning sa yung mga paraan tabay. Ang location ko niyan, yaw ako digdes sa opisina ka na Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Tangani nga magtauman po ning mga patanid, abiso ang Regional Director sa LTFRB, si Sir Joel Defeo. Ngunyan po baga VP Henry na balik na po sa klase itong sa mga estudyante at the same time sa mga paratok ta. And may mga nagkakaparang patanid si RD and abiso, lalo na ito duman sa mga nagtataunin discount and nag-overcharging sa mga public utility vehicle. RD, good morning po natin na linya, si VP Henry sa DCGB. Apo. Good RD? morning po, Sir Henry. Good morning, sir. Salamat po sa oras po nindo sa DCGB. Opo, salamat naman po sa oportunidad na ini. Yeah, opo. Sir Joel, inutong ko na una po itong general na informations nindo regarding sa pagpapasunod sa tamang pamasahe sa tuya tabing riding public, lalo na sa estudyante, as in iba pa na mga persona na sabi nga ni may pribilehiyo na mag-avail po considering na bagay po, Director Joel. Opo, paalala ko po sa satuyang mga operators, drivers, asin po ang mga dispatcher sa mga terminal na nagkukolekta ng pamasahe. Strictly observe the provision of law, providing discounts po sa satuyang mga estudyante, PWD, asin mga senior citizens. Asin di lang po pag-provide kaining mga discounts na ini, ialat naman po sa mga designated seats para po sa satuyang mga senior citizens asin PWD.
Yun, importante po ito ha. Itong designated seats dyan. Sa jeep tabi, sir, RD, saan ang designated seats for PWDs, pregnant women, or senior citizen? Diyan po bagat sa may label po yan na tukawan na reserved seats for PWD. Ikaw po yan kilabel. Usually po yan harani sa may pintuan. Ayun. Oo. So pagkasakat mo ng God, usually dyan yan sa kwantong yan. Oo. Tanganing po ang pagbaba ninda madali. Opo. Tama ba, sir, Director, na pag suminakat ka dyan, dapat mga passengers, gari, top of the mind ninda na at itong senior, PWD, o iba pang mga bados, dapat po ma-adjust sinda, tatawan ng kidalan ining sa gilid para tumukaw po sinda? Iyo po. Kaya reminder naman po ini sa satuyang mga commuter. Doon ka po dahil sa sektor na ini, automatic po pag tuminukaw ka dyan sa designated seats na yan, you will voluntarily vacate the seat in favor of the PWD or senior citizen. Iyon. Magayon iyan, sir. Taara mo, paminsan man hanggang sa observation ko, senior citizen, nakakaabot naman sa may likuran kang drivers? Iyo po, dapat naintindihan man po dapat ini kan sa tuyang mga commuters. There is a special provision in the law providing them such privilege. Opo. Pwede po, sir, na mag-impose kan gari, magtao ngayang pahit pasintabi o mag-remind sa driver, sir, paki-urong po iyan po tukawan para dyan sa arugayan ng mga persona. Iyo po, dapat po sa tuyang mga driver o conductor man po, i-remind tayo yan na kung sakali may nakatukaw dyan, sabihan ta po, yan. Sir, ini pong tukawan na ini designated for the PWD or senior citizens or pregnant women. Iyon. Pwede ka po dyan tumukaw, pero po pag may sumakay, yan. naaraw kayo ng PWD, senior citizen or pregnant women, automatic you will vacate. Yes. Sa bus tabi, sir, may designated seats kung saan parte lang kang bus. Saan po parte? Digdi po yan usually permi sa may harani sa pinto. Ayun. Oo. Opo. Basta kung saan po sa pinto, sa sakatan, duman iyan dapat, Alos po. Kaya po, remind me ang mga bus operators at iba pang public utility vehicle operators na i-update sa mga markings kan mga seats ng PWD. Iyo. Panduwa po, i-post ninda sa fare matrix para po maramang kasatuyang mga commuters pero ang pamasahin ninda. Yeah. Para po maiwasan taan over or undercharging. Opo. Sir, tama ba ang pagkaintindi ko? Maski ining kung ang Naga-Legazpi o Naga-Sorsogon, medyo madali. Pero halimbawa nga ang trip mo is from Legazpi to Manila. Pag may nag-book dyan sa mga buses na iyan, kung halimbawa naraman mong senior citizen, tama ba na ang gari, pa sa booking, ibubugtak na mismo kaining bus, itong nagbubuk baga kung saan dapat undesignated seats niya? Igo po kita dyan. Kaya po remind ko man ining mga bus operators asin sa mga booking. Kaya po baga igo kita ki-declaration. Yeah. Iyo mas klarado naman tangani na paminsan baga ibang mga seniors tao ining mga born and labor sector sa ini. Garo dahil naman nakikipasaway kung saan binugtak naman sila may natukaw, di ba? Iyo po. Kaya lang po baga kita, since mga biyahe ining Manila, may required na reservation. Yeah. So, I advise man po duman sa mga senior citizens as in mga PWD or any member of this sector na kung may mga biyahe po kita, iplano ta kimaray, po maayos naman pagkabot duman sa booking. Opo, okay. Talking about discount po sa pamasahe tabi, RD Joel, paano po namomonitor yan para kung napapasunod talaga kan sa tuyang mga drivers and conductors tabi? Sinasabihan ko po ang sa tuyang mga commuters na kung sisay man po ang mag-violate na operator kayo ni, magsumbong po kamo sa LTFRB. Ano po, sir, ang penalty? Halimbawa? Unang-una po, na-issue kami show cause order in accordance with the due process of law. Okay. Ay impose po yan na penalty na I think 5,000 ito na violation. Dakula pala na, no? Any series of violation, pwede po cancellation of franchise. Ayun. Medyo magabat-gabat pa lang, sir, pag nagkataon na, no? Magabat-gabat yan. Kaya sinasabi ko po sa inda, sana dahil nito paghalaton na ang LTFRB will really implement the force of law. Opo. Ay, sir, balikan ko lang po itong designated seats tabi. May penalty po para duman sa halimbawa. So, passenger nag-refuse
naibakit ang tukawan na ito para sa seniors, yan, PWDs and pregnant women, iba pong penalty yung pwedeng impose duman sa pasahero na nag-refuse o nag-decline or duman po sa driver o operator nin auto? Ang kunyan po kaya ng operator kasi sinda po ang may control dyan. Ayun, okay. So operator ang pwedeng managot, sir, pag nagkataon? Opo. I see. Kaya po, pinapasabot naman dapat sa mga commuters, na higo po ibatas na nagtatao kang pribilehyo yan. Sana po masabutan ta. Unang-una, ipagpasalamat ta, tabako kita miyembro ka sektor na yan. Yeah, Kaya yeah, nga po, tinauhan sinda, ki-designated Tama. na pribilehyo para po sa mga sektor na yan. Pero sabi nga ni Baga, sir, magurang ka man nga niya. Yan, maabot ka man dyan. Maabot ka man dyan. Okay. Sige, sir. Ganyan, baga mga estudyante, kadaklan may discount yan, ano? Ano po ang, papaano yan? Kung halimbawa nga kung dai, sunodon kan sa tuyang mga drivers. Sa tuya po mga estudyante, sisay man po anday magsunod na sinakayan nindong public utility vehicle, please email LTFRB Yan. or file a complaint before the LTFRB. Yes, opo. Director Joel, sir, salamat po unless na may, madali lang sir, tao di baka kung konektado ining hapot ni Dr. Grulyo. Hello, ma'am, good afternoon, good morning. Sir Henry, good morning. Good morning, ma'am. Yeah. Ako nga rin, nakisugal man. Oo. Alam na the concern. May nagsaat na sa PWD senior. Di pa si Gawag ay dagito sa lalaki. Ay, nako. Kung makakasad niya, hindi mo magkakaya. Ay, nako. Sabi ko, imagine, sabi ko, Iyo baga. Oo. Nagbabayad niya ako kasi bumuro ako. Ay, nako. Grabe. Sa laon, ano? Opo, minsan, may masakas na because that place is for the senior and PWD. Yes, yes. Ako ba, dahil lamang lakatukaw lang as tukaw. Kaya salamat niya, paano, namigbitan niya ako sa Henry. At si Madam Gordon na kaya, sabi nitong lalaki, imagine that, Iyo baga. Iyo baga. Grabe, ano? Pero I give way. Opo. Sigurang bakit nila. Yeah. Ang mga driver, taon kid, masibo, okay lang yun. Thank you, Director, na dapat may middle iyan. Yeah. Because others are not concerned. Opo. Okay. Sila gusto kumalon sa Henry na dapat gawin talaga yun na talagang stricto. Kasi lang mga doon, ang ibang driver, di man kita kiarang. Iyo baga. Mababa, Opo. yung mag-andar ang auto. Okay. Sabi ko, kaya itong lalaki. Opo. Okay. Sabi ganito ko may sayad itong lalaki. Okay. Salamat, ma'am. Thank you. Opo, thank you so much. Hello, RD, Joel? Yes po, Opo. good morning. So, putol-putol kayo usapon. Pero sabi ni Dr. Eve Grulyo, retired school principal po ito, may mga experience na nakikipasuhay. So, ito bagang may masakat so senior citizen duman sa jeep na ito, nakikipasuhay so nakatukaw ng mga pasahero. Pag-arog po na habo magsibog na i-giveaway itong tukawan na ito. Pag-arog tabi kan sir, anong pwedeng gibuon kan driver o ano po ang pwedeng advice po nindo? Ako po ang advice ko permi dyan sa driver kasi sabi ko permi kita mahinahon sa maray na pag-iuro. Opo. So sabi ta nga ni sa maray na approach. Kasi ini po hinahagad ko man sa satuyang mga commuters. Na ang sinasakayan po nindo public utility vehicle. Yes. Dahil ka mo dyan ki-absolute. Kung gusto ta na komportable kita, magsadiri ki auto. Although ang sinakayantag na public utility vehicle dapat mag-provide ki safe and convenient. Opo. Alagad, we should take into consideration the privilege and rights of others. Yan lang po. Opo. Sige. Sir Joel, salamato na maray po. Unless na may pangapudang ka, may mensahe katabi sa mga parantabay. Pangapunan ko po sa satuyang mga public utility vehicle operators as in ibang stakeholders. Dahil po paglingawan ang compliance ta sa conditions ng Certificate of Convenience na pigtao kang gobyerno. Ini po sarong pribilehiyo ang pagiging operator ng public utility vehicle. Dahil po paglingawan
na ining pribilehiyong ini is imbued with public interest. Isalang-alang ta po ang safety, convenience, asin po maging environment friendly ang satuyang operasyon sa lalo kang transportasyon. Opo. Salamat po, RD Joel. Mabuhay po ang LTFRB. Salamatonan po asin sa gabos na naghihinan nyo sa sayundong program. Opo. Angel? So yan po, VP Henry, si RD Joel De Feo kan LTFRB. With Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGP News. Salamat, Angel! Hali dyan sa lawas, sa wakas! O yan na pang report ni Joshua Bino. Joshua, good morning! Good morning, VP. Good morning sa mga parangkabay. Para ini sa mga residentes kan barangay Tagas, Daragaalbay. Na kikik at napahapos ang mga taga-barangay Tagas, partikular naman ang nagkapirang motorista kung ano ang rason ta itinasarado na kan barangay ang access road, sabi ni Henry. Hali ka sa barangay Tagas, malawas ka sa Duterte Highway, and diretso mo na going sa barangay Dinitayan. Medyo dakula ang nag-ating mga vehikulos sabi ni Duterte sa access road na ini. Dahil sa traffic ang Lacandona Drive, winning tinampo, hali ka ngayang barangay Tagas, diretso ka, malawas ka barangay Banyag. Ano ba, minalawag digi sa barangay Tagas, maagi naman sa access road kan Porok 5, kan barangay, Duterte Highway malawas, diretso na tabi sin Duterte, sundo sa barangay Bosay. Kunyan, nagkaigwanin resolusyon ang barangay sa panginot ni Kapitan Warren Bahilio na isarado na ang nasabi ng access road dahil na kami makaaging mga bihikulo. Ang access road ni Tado de Henry, ini bagang tinampo, balog ka ngaya sa simbahan ni San Ramon Nulato Parish, diretso ka pasiring sa Inotan, malos ka na kan Duterte Highway. Naputol. Joshua, pakiridayal tabi. Pakiridayal kan sa imong signal. Nataman ang gantapig sara iyan. Baka importante yung dalan yan. Go ahead, Joshua. Pinasarado kan barangay sa pagsabi ni Kapitan Warren Bahilio na may mga reklamo man ang nagkakatirang mga residentes dyan sa lugar na grabe ang overspeeding dito Henry ka nagkatirang mga motorista. Tapos ang minaaragi dyan, mas imatanga na sa banggi. So mga makukusulton ang tambutso. Saro pang naging rason para ipasarado ang access road na ini. Gulpi ang mga tao na dyan minaagi, nagkatarapok nin basura duman sa MRF kan barangay. Rason ko nata, natatambakan, udaan ibang basura duman, dahil nalugod segregado. Kung kaya for safety, iwas sa aksidente. Ako mo, may minaaragi dyan, mga marabason, mga makusugod ang tambutso, pag sinaway, iyo pa ang mga dagit. Nagdesisyon ang punong barangay asin may pagtugot man ang mga pag-irriba sa konseho na ipasarado ang access road. Ang istorya pa lang sabi ni Henry, ang agihan na iyan, bako man talaga access road na may tuturing. Saka ito pa, sarado talaga dahil yan, sigun kay Kapitan. Binuksan lang, sinali so railings kan tinampo, kaso contractor kan Duterte Highway, na nagpapatrabaho kan tinampo sa Duterte Highway, nag-upa, sigbugta kaning barak, duman sa gilid, kaya temporary, binuksan mo na sa access road. Pag nahamanag na tabi Duterte ang Duterte Highway, sarado man talaga itong agihan na ito. Kung kaya ngunyan, although dahil pa man tapos sa patrabaho kan Duterte Highway, nagdesisyon ang barangay council, ang barangay Tagas, na isarado na itong agihan para dahil naman para aragihan ng mga kaskatirong bihikulo, mga makusugod ang tambutso, dahil na pag-aragihan kan mga nagpaparatarapok ng basura sa MRF atin sa Duterte Highway, atin dahil na tabi dito Henry Daa, siguro kay Kapitan, kumbaga agihan kan mga may mararaot na intensyon, ano minsan, kung nagadarakupan sa illegal na droga, ang suspect nakakaarabot ki duman, tabukas ang agihan,
ay pinasarado kan barangay sa paagi din sarong resolusyon effective kan June 9, 2025 and sa pagbisita ko niya na pagkaga sinapaan na totalmente min baybay ang agihan na iyan sa Purok 5 kan barangay Tagas kung kaya iyan ang kasimbagan sa nagkapira o sa hapot na nagkapirang residentes punata ngayon sarado na ang agihan. Ayan dito ang klaradong simbag kan barangay sa hapot kan nagkapira niya man ng mga residentes. This Wabino, this is GB. Salamat Joshua sa follow-up report. Mientras tanto, tulo po mga tugang na mga eskwelahan sa Tabaco City, tututukan ni Mayor Crisel Lagman Luistro. Pakaipuan daw ng mahipnuan ng pangangaipo kan mga ini. Detalye kang report kay Jomar Bien. Good morning, Jomar. Salamat BPN Ray. Tama yan BPN Ray. Tulong mga eskwelahan di sa siyudad kan Tabaco ang tututukan ng gad ni Mayor Crisel Lagman sa mga kakulangan kay ni lalo na sa classrooms dahil ang taan tulong ini sa mga bagong eskwelahan. Susog kay Mayor Lagman na digdi sa siyudad kan Tabaco igwang dapat na matawan ni attention sa ibong inikan halos gabos man na eskwelahan nangangaipon nin kadagdagan na classroom. Alagad mas kami kaipon ang tulong ini. Ang tulong ini iyuan Mayon Integrated School na dati sa naining Mayon Elementary School. Okay. Kunyan, kanakaliis na taon sa nagkaiguanan nin high school ini. Kaya salak na ini elementary sa ka high school. So, sarong building pa lang ang napaitugdok digdi na may tulong classrooms. Alagad kukulang na marainin. Kulang? Kaya sinabi... Kulang kay classrooms, Jomar, ang eskwelahan. Roger, dati kompleto sa elementary. Hindi kay high school. Kulang kay classroom. Maring nga ni, tang inako pa man sa nabaga last year is first year. Yeah. Kaso sakat mo yan, madadagdaga na. So first year, second year na. So grade 6, first year na. Okay, go ahead. Kaya kaipuan ang dagdag naman. Apuera kayan, ang San Vicente Elementary School, mas dakulo ba na classroom ang pangangaipo, sigun kay Mayor Lagman, nagbalyo na duman. So, sa Barangay San Vicente, so 11,000 pamilya na na-relocate sa pasiring sa Hiraya Manawari Residences. So, nadagdagan din sobra sa 1,000 pamilya ang populasyon kan Barangay San Vicente. Siyempre, mas takul man sa estudyante na dominantan. Yes. So, mas kakaipuan ini kay mga kadagdagan na classroom. Dangan ang pangtulong eskwelahan, iyuan pati na elementary school, nangunyan sa diri ng eskwelahan. Dahil ang taga-nakaagi, ang mga estudyante digdi, nag-eskwela sa Salvacion Elementary School, ngunyan na taon, may sa diri naman na elementary school. Kaya mas ganda nga kaipo pa ini nin mga classroom. Sinabi kan alkalde kan siyudad kan Tabaco na maliban duman sa iba, ini ang digdisyan nakatutok na maray asin nakikipag-coordinar na siya ngunyan sa Department of Education tangani na mapag-ulayan makagibo kan mga solusyon sa arog kaining mga sitwasyon na pinaghahampang kan mga estudyante sa mga naunang bita na eskwela. Kaya yan, masumbaga si Mayor Crisel na congressman. Kayang-kaya sabi ko Marian, masimbaga na mga mga school buildings na yan. Di ba? Roger, yun na yan ang sarap niyang alas. Yes. Roger, so yan ang report. Okay. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Kayang-kaya ni Mayor Crisel, masim siyang congresswoman, lalo nang mapagkapadagos yan. Ha? Kaya lang gusto kong susugod. Kasapon, nadangog ko sa report ni Karen kay, sa Karen ba yun kay Pio? Pero si Karen o si Angel, nag-report kay Pio. Sabi kang DepEd Junior, didang ka ko lang kay classroom sa Bicol Region. Inapot ni Pio sa Angel, may shifting nga ya. Ikaw nga yung shifting daa. O di ko may shifting nga ya. Kung sabi nga ya, ko lang kay classroom. Matindi ba sa analysis ni Pio? Kung may shifting, di ko sabihin Junior, kulang classrooms. Paano ngayon nasabi? Kulang sa classroom sa Bicol. Iba man talaga si Pio sa abilidad. Ano? Tama ba ganyan, di ba? Tama ba ang analysis ni Pio?
Salamat po. Masunod na. Tingog Kamanwaan. Goodbye. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18.